Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. Dagol at Tita Tanya. Isang magandang umaga sa inyo, Call and Tits, at sa lahat po ng mga taga-subaybay ng Katas ng Nakalipas. Ako po pala si Philip mula sa Pasig City. 32 years old. At masasabi ko pong pwede na akong mag-asawa. 5 taon na po kami ng aking karelasyon na si Teresa. Nagtatrabaho po ako bilang salesman ng isang soft drinks. Habang government employee naman po si Teresa. Noong una ay ayaw sa akin na kanyang ayaw ng mga magulang ko sa kanya. Napakasilosa po kasi. Kahit oras ko para sa aking mga magulang ay pinagseselosa niya. Pero di kalaunay, natanggap na rin siya ng aking mga magulang at ang aking pamilya. At ganito po ang katas ng aking nakalipas. Naman, tama na yan, tama na ba? Tama na. Ano? Kakainis. Walang asukal tong kape. Pakatabang naman ito. Mahal naman. Saan ba yung charger ko? Tama na nga, tama na yan. May nagsasalita. Ko naririnig, walang tao dito. Walang kasama dito. Ano ba yan? Kasan ko nga yung radyo. Mahal. Oh, andyan ka pala. Kanina pa ako dito nagsasalita, hindi ka naman nakikinig. Sinasabi ko naman sa'yo, wala nga kaming relasyon noon. Bakit may smiley yung chat mo sa kanya? Kung wala kayong relasyon, dapat tuldok lang. Walang smiley, walang emoji. Ganon ang pag-chat ng mga tao walang relasyon. Hindi mo nilalagyan ng puso. Wala namang puso doon, emoji lang yun eh. Kahit na nakasmile ka nung chinat mo siya. Dapat dapat tuldok lang. Nag-thank you lang ako doon kay madam kasi pumayag na siya. May smiley pa, si emoji, may puso yung mata. Kung totoo wala kayong relasyon, tuldok lang. Mahal. Sa akin lang dapat yung may smiley na emoji. Sa chat lang natin yun. Mahal, yung smiley ko yung ganun lang. Walang yung pink-pink yung pisngi. Pero nakangiti ka pa rin. Mahal, nag-thank you ako kay ma'am kasi nga pumayag na siya na kami na magdi-deliver sa sa tindahan niya ng soft drinks. Kaya, syempre nag-thank you ako, tas smiley. Ano gusto mo, yung sad face ilagay ko? Hindi, dapat walang emoji. Ang emoji para sa jowa lang yan. At saka eto pa ha. Nakita ko yung chat nyo. Oh. Pag nag-chat siya ng 6:01, 6:02, nagre-reply ka na. Dapat, papalampasin mo yung 10 minutes. Kasi mukhang sabik ka, excited
Dapat sa akin lang yun eh! Dapat ako lang yun! Ha? Tsaka i-mute mo yung chat niya, i-mute mo para hindi ka nanonotify kasi nagno-notify sa cellphone mo eh. Pag nag-chat siya, para hindi nagno-notify, para hindi ka napapa-reply, ay sinisin mo agad. Tapos pag ako, hindi mo sinisin, nasa trabaho ako, busy ako, hindi ko agad ma-reply. Pero pag siya, 6:01 siya nag-chat, ikaw 6:02 nagre-reply. Mahal, kliyente kasi yun. Kliyente yun. Ako, higit pa ako sa kliyente, pero di mo ako reply agad. Kung ano-ano na iniisip ko eh. Nagtatrabaho ako sa City Hall. Kung ano-ano iniisip ko na ako nakaka-focus dahil sa'yo. Dahil nag-spakol ka. Hindi ako nag-spakol. Mukha nga naman ito. Nakita ko yung resibo. Hindi ka... Mahal, walang resibo doon, mahal. Sa bag mo, Mal. Nakita ko, di naman tayo doon nagpapaspay. Pero bakit ka dumaan doon? Nababalitaan na nga ni... Sabi nga ni Kuya Kajot, may kapihan doon eh. Sila dumaan doon. Ako hindi ako dumaan. Bakit may resibo ka, Mal? 1.5 binayaran mo, Mal. Bumili kami ng snack doon sa Mahal Kitain. Yun lang naman yun. Wala naman kami pinuntahan doon. Tama na nga yan. Tsaka, naman. 6:24. Dumadating ka dito sa bahay ko, 6:20 eh. Oh. Bakit sobra ng per minutes? Ano bang gusto mo? Grabe ka naman. Dapat hindi lalampas kasi napabraring na ako eh. Feeling ko may dinaanan ka ng iba. Tsaka bakit ang uwi mo sa akin? Isang pares lang sa magulang mo, 2 order. Dalawa sila eh. Magkati sila sa isang... Oo, kasi ako na yung mahal mo eh. Oo, hindi naman yan kini-question na mahal kita, Tere. Ang sinasabi ko naman, dati pati magulang ko, pagsisilosan mo, grabe ka naman. Siyempre ako na yung madimang. Nagsiselos na ako eh. Tapos yung kapatid mo. Isang chat lang, nabasa ko sa convo nyo. Kuya, uwihan mo ako ng Barbie. Inuwihan mo. Ako Gusto mo uwian din kita ng Barbie? Hindi! Sa casing lang ng cellphone ni sasabihin mo, ikaw na mag-order sa Lazada. Pero yung kapatid mo, dumaan ka pa ng baklaran para makabili. Ako, dun din dadaanan mo lang din yung bilihan ng casing. Hindi mo pa ako binilihan. Alala mo, binilang kita last time, ayaw mo kasi hindi mo gusto yung design. Kasi pink! Hindi ako mahilig sa pink. Gusto ko transparent. Saan ka ba hanap ng original dyan sa ano? Hindi ko sinasabi ko. Ang sakit-sakit. Halika na nga dito. Siguro mas mahal mo yun sila. Ako hindi mo ako mahal. Tere, halika dito. Talaga ako lang mahal mo. Halika dito. Gusto mo na ito. Huwag ka naman. Ako lang ha. Ikaw lang. Promise. Promise nga ikaw lang. Cross your heart. Hope to die. Ikaw lang, ha? Basta. Mahal na mahal kasi kita, Philip. Ayoko yung attention mo sa iba mapunta. Sa akin lang yung emoji na may heart. Sa'yo lang yan. Yung emoji na may ganyan. Please. Tapos ako lang yung prompt reply lagi. Ikaw lang. Replyan kita agad. Mahal na mahal kita, Philip. Gagawin ko lahat sa'yo para... Nag-chat ka ng 6:20. Magre-reply ako 6:18 pa lang. Nag-reply na ako. Yan, gusto ko yan. Para hindi ka magselos. Oo, ganyan dapat mahal ah. Mahal, susubo ko muna. Wala, halika na dito. Hat na ako. Ikaw kasi kanina ka pa. Halika na dito. Halika na. Si Kuya, puro wrinkles. Kuya, ganon mo nga yung noo mo. Kuya, ganon dito. Ganon mo parang sakada. Sabi ni Doc Jade, ganon yung noo. Ganon mo. Tas sa lubong. Hala, puro ka wrinkles. Nakasulat. Mag-bless ka nga muna. Mag-bless ka. Nakasulat sa ano. Kapatid ko na to. Huy, mag-bless ka nga. Ang nakasulat sa wrinkles mo, Celosa Teresa. Kuya, bless po, Kuya. Kuya, bakit ka stress? Dapat pag-uwi mo, makapapahinga ka sa house. Anak, nandito ka na pala, anak. Mukhang birisanto yung mukha mo. Mano po, Nay. Mano po, Tay. Kaawaan ka. Dito ka na pala, Ipe.
kamusta ka naman? Parang tama ang kapatid mo. Buntis ka ba? Sabi niya. Nay, Ang rinig ko, buntis. pasensyaan mo na itong nanay mo. Oo. Kaya medyo, sira na yung... Ano ba sabi? Sira ng brake drum dito eh. Ay, eardrum. Pinalitan na pala. Ano daw? Yung drum ng tubig, alang laman. Kasalanan tatay mo yon. Siya naiiwan. Ako na naman. Ano ba yon? Bakit ka buntes? O depre? Nay, alam mo naman, napakasilosa nitong si Tere. Kahit ano na pinagsisilosan. Ay, pukin ng... Hoy, ikaw nabunganga mo talaga. Sana. Diba sabi ko sa iyo, una pa lang, basang-basa ko ang inday na yang si Tere na yan. Ay parang masarap tirisin. Napakaselosa. Kaya sabi ko sa iyo noon, ayoko dyan. Kasi onting kibot mo dyan, nakaw. Kitang-kita ko napakaselosa. Alam mo kung dahil mana ka sa tatay mo na habulin ng babae, dapat ang mapapangasawa niya, katulad ng inay mo na hindi selosa, mapaunawa. Oo nga, anak. Nauunawa. Ito, mo yung medyo sira yung brick drum para kahit anong chika natin, ito marinig. Ano, may chicks ka? Hoy, wala ako sa chika. Yung sinabi ko, hindi chicks. Minsan, anak, nakakainis din to. Pero isin mo na lang. Dapat yung Nay, nakakaunawa ng trabaho mo. Kasi Nay. ang trabaho mo benta-benta. Nay, si Tere, mahal ko po. Yun lang naman yung sobrang pagiging silosa niya. Doon lang naman ako naiinis Pero mahal ko po si Tere. Hindi ko naman Sinabi ko naman magtatagal ba kami ng 5 years kung hindi ko siya mahal? Tingnan mo. Mas mukha ka pang matanda sa tatay mo. Tingnan mo, tatay mo. Siyempre, tingnan mo. Ilan binirasyon? Ilan taong ka na nga mahal ko? Oo, mo sabihin Nakalimutan ko na 99 na ako. 99. Pero mukha pa lang siyang 42. Kamukha siya ni Dwight Ramos. Hoy! Dwight Ramos? Ramos yung sa PIBA. Pero ikaw tinan mo para kang 45. Para si Ipe. Expedil Ramos ako Dinuloko ako ng asawa. Pero ikaw, Nay. mukha kang, tingnan mo, sino ang mukha mo? Nay, Napakatanda ng itsura mo. Nay, basta ang sa akin lang, Nay, tanggapin nyo lang si Tere. Yun lang naman Kuya, nabasa ko po yung chat nyo ni Ate Tere na nagsiselos po siya sa akin dahil ba't ka- binirahan niya po ako ng Barbie. Ba't mo binasa yung chat niya? Huwag ka mag-alam ng cellphone ko. ML po ako sa cellphone mo. Nabasa ko yung chat niya. Galit po sabi. Hindi na kita pahiramin Walang problema kung mag-email ka sa cellphone ko. Pero huwag ka mangbasa ng chat. Mama, sa akin mo ni pupunto ni Kuya yung inis niya sa girlfriend niya. Mapagalitan yung kapatid mo, ha? Sabi ko sa'yo, Mahal ko tong kapatid mo. Kuya, red flag yung si Rosa. Red flag. May alam ka na sa'yo. Basta, Nay. Hindi ako napagsisilosan kasi kapatid niya ako dapat si Papa sa lubungan niya nga din naman. ako. Bakit nisisilosan na ako ni Ate Tere? Ba't nagsisilo siya kapatid mo? Pamilya mo kami. Alam mo anak, nabasa ko rin yung sinabi niya nung binilhan mo kami ng Paris. Nabasa ko rin yun. Ba't kayo nang babasa, tay? Cellphone Sino ang basa? Uy, darling. Naihi na naman ako kanina. Kaya basa. Ay, kakainis naman itong asawa ko. Ipe, nabasa ko din yung chat nyo. Lahat na lang binasa niyo. Nabasa ko, sabi, bakit si nanay 2 pares ang inuwi sa kanya? Isa, bakit naman pati kami tinitimbang ng girlfriend mo, Ipe? Nay, huwag kayong magalit. Ano lang naman yun? Siyempre, mahal na mahal ako nun Buti na lang, mahal ka namin. Kung hindi namin niya tatanggapin. Oo nga. Pasalamat ka. Ha? Buti. Anak, may nag-chat ba ulit? Babasa nga. Babasa nga. Ano ba? Tigilan nyo nga ako. Palagi ko na lang pinapaliwanag sa aking mga magulang, Kolang Tits, na nagmamahalan lang po kami ni Tere, kaya po siya ganun. Ngunit isang araw, di ko pansin na nakita niya pala ako habang nasa isang tindahan po ako.
Ma'am? Ma'am? Sir Ipe. Para kasi awakan mo naman yung leg ko. Parang may lagnat ako. Ma'am, mainit ka nga, ma'am. Mainit. Pwedeng i-temperature check mo ako dito sa bibig. Ipasok mo yung daliri mo. Ha? Pwede ba yun? Oo, pwede na yun. Ay, nakita ko sa TikTok. Sige na. Eto na. Hi. Ano, ma'am? Ano na temperature mo? 37.2. Ano lang yun? Normal lang. Normal. Nag-init Sinat lang na, ako ma'am. kasi nandito ka. Ay! So ano, ma'am? Papayag ka na kami na mag-deliver ng soft drink sa inyo? Anong payag? Payag na payag. Sige, buti naman. Salamat, ma'am, ha? Thank you, Nice to meet you, Ipe. Sige, Ipe, ma'am. wait lang. Single ka ba? Opo, pero may jowa na po ako, ma'am. May jowa na ako. Kailan mo iiwan yung jowa mo? Ha? Ka talaga, ma'am. Palabiro ka Hindi ako talaga. nagbibiro, Ipe. Kasi ako, ang tagal ko na single. Ma'am, single ako, ma'am. Wala Hindi, talaga ikaw- akong jowa. Palasabat ka? Ayaw mo sa akin, ma'am? Ayoko. Ipe, Okay, bye. Ipe, kailan ba kayo magbe-break? Kasi feeling ko, Hindi, ma'am. Ikaw talaga, ma'am. Ma'am Jet, una na po ako. bebeso kita kasi sobrang nice mo talaga. Ma'am, huwag na po. Amoy araw Pwede na po isa ako. pa, 5 seconds, walang mali siya. Ha? Bong, magbilang ka naman. 5 seconds, walang Sige, mali ako siya. magbibilang. By the power vested in me, I will count 5, 2, 1. 5, 2, 1. Ma'am, tapos na, ma'am. 5, 2, 1. Tapos na. Thank you, Bong. Ma'am, Salamat. ako, ma'am. Ingat- Pwede mag-countdown din tayo? Hindi ka kasali. Ikaw talaga, ma'am. Ang dumikit yung Ingat lipstick ka mo. lagi, Sige, Ipe, ma'am. Una. Bong, tara, Ingat, bong. see you soon. Swerte mo talaga. Col, grabe ka talaga, Col. Mars, tama na, Mars. Mag-unos tili ka. Gabing-gabi na, mga istorbo ka Hindi dito. ako bayag. Hindi. Pinupuntan si Bisa ba nina? Uwi na nga tayo, tara. Malaman ko si Ipe. Pero hindi talaga. Uy, tama na, tara na. Uwi na tayo. Ipe! Oh, Diyos ko, nagbawi na. Sige yan, Ipe! Mars, tama na nga. Ano ka ba? Ipe! Papatayin ko yung mama ko yung Ipe! Mars! Asan yung nanay at tatay mo kong luman? Hoy, Mars! Uy! Asan po? Ilabas niyo po si Ipe! Ano ba nangyari sa'yo? Mamaoy ka dyan. Dito ka sa bahay namin. Pasensya ka na, Ipe. Binigay ko siya pero hindi mapapigil sila. Nakita ka niya na may kausap kayong maganda. Tapos in-stalk sa FB, napaka-sexy pala. Napupunta na pala ako ng Boracay. Alam mo ba na na-close deal ko na yun? Bakit ka nagkakaganyan? Bakit mo? Bakit nasa-search mo yung kasi babae na yun? Anak, ano ba nangyari dito? Tay! Yung anak mo napaka-babae Romana sa inyo. Ay, matulog na nga. Sabi ko na dapat silang ko lumabas. Anak, makaya mo na yan, anak. Bye! Matulog na ako dali. Napaka-babae. Ay, sino ba yung maingay? Andiyan ba ang barangay? Nay, pasensya ka na, Nay. Sino ba yan? Nay. Oy, bakit andyan si Tere? Tere, bakit ka nagmamaoy dito? Ay, baka ipadadampot kita sa tanod. Nay, tama na, Nay. Huwag ka na, Nay. Isa ka ba, Nay?
napakapakialamero sa relasyon namin. Nanay, kuya, wag ka ganyan. Nay, dapat kinakampihan mo ako yung babae. Manang-mana ka sa anak mo. Siguro may lalaki ka din. Kaya, Uy, Mars, tama na. Ba't kailangan niya magulang niya? Ano ka ba? Mars, tama na nga yan. lahat kayo wala kayo kwenta! Mga pamilya kayo! Tama na, Mars. Tama na. Bitaw, tumigil ka na. Ipe! Tumigil ka na. Sorry sa nagawa ko sa bahay niyo. Hindi ko Hindi ka na nahiya? Ha? Hindi. Sa mga magulang ko, hindi ka na nahiya? Mahal, hindi ko alam yung ginagawa ko. Tingnan mo yung tatay ko na trauma sa'yo. Ano bakit? Bilang mo babae, ayaw na lumabas ng bahay. Patawarin mo ko sa Ace. Pwede ba ako pumunta sa inyo? Hingi lang ako ng tawad sa mama, sa nanay at tatay mo, tsaka sa mga kapatid mo. Kung pwede magpa-public apology ako sa barangay para huwag mo yung parang awa mo na. Hindi naman ako yun eh. Nagsiselos lang ako. Huwag mo na ulitin yan, ha? Opo. Huwag mo na ulitin, ha? Opo. Kasi, alam mo, please, mahal naman kita eh. Pakakasalan kita sa tamang panahon. Huwag mo lang akong Pwede ngayong buwan na to, pakasalan mo na ako. Kasi napapraning na ako eh. Feeling ko lahat ng lumalapit, lahat ng babae sa trabaho, feeling ko may gusto sa'yo lahat. Pakasalan mo na ako this month, please. Sige please. na, pakakasalan kita. Basta, Talaga? Oo, basta huwag mo na ngayon, ha? Basta pakakasalan kita. Opo. Tumigil ka na, ha? Huwag ka na magselos. Bakit may chat na iba? May emoji. Tama na nga, huwag ka na nga magselos eh. Okay? Ang tamis at lambing sa buhay ko.